tayo. Lock in your position. Ito naman po yung makikita nyo. Magpipill up na po kayo. Nandiyan na yung pangalan nyo, last name nyo, di ba? Email, then phone number. Fill upan nyo po lahat ng nakikita nyo. Information nyo po yan. Okay? Phone number and then pagagawain po kayo ng username. Ang tip ko po sa inyo, pag gumawa kayo ng username and password, isulat nyo po nang hindi nyo po makalimutan. At yung password, wag pong lalagpas sa 16 characters, no? And wag din po bababa sa 5 characters. Pag nagawa nyo na po yan, pipili po kayo option 1 or option 2. Ano ba tong option 1? Ang option 1 po, ito po yung one time $40, no? To become an affiliate member plus $9.95 monthly membership po yan. Kaya ang total po is $49.95. So next month po, $9.95 na lang po yung babayaran nyo po. Ide-debit yun sa card nyo. Okay? Ngayon, kung option 2 yung pipiliin nyo po, one year po yan. Naka-discount kayo ng 20%, no? So, one time $40 and then $99.95 yearly membership. Imbis na 12 months yung babayaran mo na 9.95, 10 months lang ang siningil sa'yo. Nagigets nyo po ako? So, nakatipid ka dyan at wala ka nang inaalala monthly na babayaran. Next year ka na magbabayad muli. Tuloy natin. Okay, pilapan nyo po lahat yan. Ayan, yung country, kung anong country kayo, o Philippines, okay? Then TIN number. Kung wala po kayong TIN number, provide muna kayo ng 9-digit number. Tapos papa-update na lang natin sa LiveGood. Okay? Then name, pangalan nyo po yan. And then address. Sa city, ibubukod nyo po yung city. And then barangay, ganun din po. Ibubukod nyo rin doon. And then state, province. Yung state province, 2 to 3 character po ang ilalagay nyo po. Halimbawa, Cagayan, o CAG, lagay nyo. Kung Isabela, ISA, 3 character po. Florida, FL, lagay nyo po. O, ganun po yon. And then, eto na tayo. Yan, lakihan lang natin para makita nyo po. Yung zip code, napaka-importante din po yan. Dapat tama po yung zip code na ilalagay nyo. And then, magbabayad na tayo using credit card. Okay? Let's say, ayan po yung pangalan. Pangalan ng may-ari ng card. Halimbawa, asawa mo may-ari ng card. Pangalan ng asawa mo, hindi mo pangalan. Di ba? Kung sino may-ari ng card. Then yung credit card type, meron kayong arrow na nakikita, di ba? Sa bandang kanan. Visa or Master yan. Mamili ka. Pag nagsisimula sa 4, Visa yan. Pag nagsisimula sa 5, Mastercard po yan. Okay? Importante din po yan. Or else, uulit ka ng uulit. Yung 16-digit number, nakalagay yan sa harap ng credit card nyo. And then, expiration date. And then, yung security code, nandun po sa likod ng card nyo. 3 numero po yun. Ngayon, pagdating sa copy shipping address, ang ilalagay nyo po dyan, nung in-apply nyo yung card na yan, anong address ang ginamit mo? Dapat same po yun. So, pinoprotektahan tayo ng company sa fraud, no? Dapat tama po yung inilalagay nyo po na information. Okay? And then, ayan na po, ipa-final na natin. Andiyan na po yung name, email address, cellphone number, everything, no? Username, password, kung magkano yung babayaran, $49.95. Ito po yung huli nyo makikita. Okay? Meron pong dalawang dapat kang i-check dyan, no? Lakihan natin, ayan, no? Ayan, I understand that I will be charged $49.95 immediately today and $9.95 per month. Ayan, pwede mong i-cancel yan anytime. And then, I agree to the policies and procedure. I-check nyo po yan. And then, i-click nyo po yung complete my sign up. Pag na-click nyo yung complete my sign up at wala pong error, ito na po yung lalabas dyan. Ayan, join success. Okay? And then, click continue. Ang lalabas na po dyan, ganito po ang itsura. You're in control. Pero pangalan nyo po yung nakalagay dyan. Ibig sabihin, member na po kayo. Okay? So, may natutunan ba tayo? So, maraming salamat guys. Hanggang sa muli. And please don't forget